Nako! Niloko na ka, Gia. Niloko na ka. Nakuha ka ng boss. Boss, i-reply natin. I-reply natin. Guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yan, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa. Hindi ko nahawakan yun. Ang labo, naglabo, mate. Ginawa ba akong taga-video? Kasi ako sumalubong sa kanya, ako lang defender niya. Hinawakan niya dalawang kamay, nabitawan niya. Buti kung pinulot niya lang ulit, dinibol naman niya, hindi naman niya pinulot eh. Kung pinulot, pasa ako lang. Oo. Dinibol niya. Siya, dinibol niya eh, dinabaan niya gano'n eh. Kasi kahit may referee naman niya, tatawa agad yun. Kasi wala namang nakahawak. Sabi nung matanda, may nakahawak raw. Wala nakahawak. Ako defender niya, nasarapan niya. Pinilis na niya yung ball. Kung naman makaparad na maayos, hindi na ako tiga-video. Nakakita sa puro dos. Nakajump pa ba? Oo, sila dos. Ano kaya sa dos? Pinalas na rin sa banda rito. Sa kabila. Dito ako minalas eh. Kabila. Sa kabila, wala. Okay daw, press. Ay, puro dos. Pinalas ako rito sa kabila. Maano kasi nakakasiluto kung ilaw na dos. Dapat dito nakatapat yung Makawanan ko. nakaibat ah. Yung kan. Yung sa ano no? Yung ano. Hindi ko talagang masundan yung naglalaro. Hindi ko na yung video. Alam naman na ganyan eh. Nagreklamo ko. Kanina gano'n. Sabi nung banda, may nakahawak raw. Yung layo ng depende yun. Ako yung nasa ako.
Walang bago si Jun. Sabi naman. Sabi na rin tayo. Kasi babayad na natin. Mamadali ko ang kasi. Katutulad na naman sa dati. Murahan, hindi nga ako nabayaran. Dos. Nakakuha naman yun. Nakakuha naman. Oo. Replay natin. Hindi ko nakuha yun ah. Hindi mo nakabul. Hindi ko nakuha yun. Nakatuto ko ron. Nabilang ko. Madyan na lang ang rebound no. Ay, oh. Sayang. Madyan na video. Malas natin ngayon, ano? Tulog, gift kapasok to. Natalo. Tayo nakabente na. Hindi ko nga mabidyo na mais na nakapost sa paglalaro eh. Tira ba lang? Okay na.
Wala. Inalas ngayon ah. Nalas na ako sa rito eh. Inalas ba? Nalas na ako rito. Sila nangalas lang sa exit eh. Lakay! Lakay! Nagpangit aja, isa na ala. Isa na ala, nagpangit. Hindi ba? Wala naman, hindi na tuloy. Hindi na tuloy? Hindi. Hindi pinayagan ni Steven. Walang lega dito. Ah, hindi ko lang alam. Sabi naman, August. Ganyan. Eh, hindi ko alam kung natutuloy. Kunti na lang tayo dito. Wala eh, hindi na lang. Inawi oh. Bawi. Anong bago na? Ah, mga absorb yan. Nari sila PNU Hospital. Ay. Ganun lang yung laro natin, no? Ah, Tuloy na. relax lang. Hindi na mabilisan yun. Tsaka hindi na makon yung kalaro natin kanina. Hindi na mabilis kaya sabayan mo ng konti. Tsaka mo lang bilisan pagka medyo kailangan. Ano man sila, no? Hmm. Kailangan sila. Oh! Red! Inaramid naman taga-video ito. Inaramid naman taga-video. Malito. Pangitala naman dyan, maalaan namin. Kat na mata. Ha? Kaya Kat ba? na malay, kat na mata. Dapat automatic sensor na lang yun. Hmm. Sagutan ng kanya. Ada, may manala dyan.
share ni gitu aja kan. Nih. Karami tuh. Nako! Niloko na ka, Jia! Niloko na ka! Nakuha ka ng boss! Boss, i-reply natin! I-reply natin! Siya na lang yung peso, sumursurot natin ka kamera. Sakit yung matak ti cellphone. Dito mata. Kung kanain na gamitin sa cellphone. Nagbasbasa pa yung cellphone ka. Nagluwa. Hoy, nagluwa di man ako talaga. Ayun nung naganda yung GTV nga pagbasa kaya. Kaya simbaan, nagbasa GTV ka naganda yaw. Nung nagbeg nga nakatitig yung matak nagluwa. Paglabo na ka. Mano ba paramit di ko? Sarming. Di ko check up ya, Jay. Yung check up na. Matangkat di frame da. Aja frame aja. Tajsan nga dyan. Tapos sarming na dyan libre. Pagkanya say. Clinic. Clinic. Barakat almaha. Di optical. Tingnan. Check upan ka pa di matambago da ka like. Saka kasat bayad na no ka? Depende yung frame nga malak. Na yung namlan di kwa na di 415 sa lang, yung 500 di kwa na di insurance. Ah, magamit insurance dyan nga ron. Ato iti ko, star player de NGH. Apa yung merkado? Ah, diyan mo ano naka pipidutan na ta jersey na. Ah, kabataang merkado pala tao. Ikat na dyan. Mga kabataang. Nagmati nga tigkitigan ti cellphone. May gamit titigam. Kaya madyang arad masorotan. Surot mo lang na. Madyang masorotan. Kabataang. Naman Muna nga ay ayaw mo yan. minsan sa cellphone na nakasigi cellphone ko ni. Sagad tayo. Nagpig sa jeep floater ko lang. Bahas. Tumpas. Nagring floater talaga tigil. May ano dito. Wala ta di pa box na tikit kita yung tingnan. Aji board na lang yun. Hirap nag-teardrops no Ejit ka. side. Nabasa ata game ako. Dito.
Taas na tatay di bakit kawarin. Panulo ko sa mga nagtatang tayo. Halos makisinniblatan na dos tatay. Di ka, umot tayo. Nagkwada pa Puro yun. dos mo tayo dyan din, Jake. Nagsurtido pa tayo, puro dos. Swerte ni Riga, ang sobrang dos na ata eh. Puro dos. Sobrang dos na samyo. Easy. Kulang to. Patay na. Ano na ako eh, di siyempre sure raji. Hindi ko ang talaga, ay pulsonan na. Nagababadi ko ko, alnada. Pwede na bunog. Pari Sila yung Port Jarkan. Ruin. Kailan nabababa yung nada, nagabababa yung rin. Ore majag sa tingin bumababa. Majaban nog tas madikit pero sa di kalabang ko ko. Tama di damag ina parta nga bumabanga. Madikit pa yung sa doktorat. Bigla lang di IMG eh. Tako. Kaun lang ang sapatos pinabunutan dal lang. O pwede lang ang medyas, o pwede lang ang jersey. Na giso kung ano pan jahi solo. Chinelas ka nga ron, kaya ayaw. Pwede binabulutan dak sapatos. Di simbahan. Aji kasi nga drive ni Ritan no ni Jonathan nakabantay. Sa ruton na pa. Delikado yun eh. Sa ruton na pinaka ni Jonathan yung nakaji kasi napagbulusan na. Unang panalo, wala pang nagbayad. Extra kami pa yan mga kaya. Ay, ganda naman ang Biyernes. Wala lang yung Biyernes. Kaya therapy. Dati sa telegraph. Ito yung unang laro. Para ano? Ito yung unang laro. Para wala. Kasi kaya alam. Pasig mo yan. Ikaw naman agad. Sige. Nadungon lang. Ay, pasig mo lang. Katalo kami lang kaya kaya. Pagsapi lang nila man. Kastoy mo lang, nagkastoy mo lang. Gusto mo lang. Wala, may isa pa. May isa pa, yung pangalawang laro. Aba, puta na naglaro din ako ah. Pagka ako natatalo, nagbabayad. Sakay na. Natawa yung miss ko. Oh, replay. Oh, replay.
Replay nga to para makita natin yung maniwalag. Wala ta. Oh, halika rito, replay natin. Nablak lang, Brad. Nablak. Tartahan naman. Ha? Tartahan naman ka magpasok. Anong makatartara yun? Martakak pa eh. Sago ka na lang mo. Naka. Ayan na, Nadia. Nakatulad juga. Direct na mata. Netflix sa kanata yung cellphone na. Tira na to. Sayang na dinagkat ni Dagos. Hindi na nakita. Hindi na dinagkat na. Tira. Pagtawan ni Jonathan kumamat, ikaw ang kamkamat kanya mo. Nakajay. May kaji nakansot sa kanya na kaya mga nakagalahan. Kamatin kamatin. Yung kasi nga, bibel na kan. Bibel na jika na nga sumabat lang ngayon kasi jika matan na. Shout out kay Basog. Ano yan, natalo to. Talo yan, oh, talo yan. Yan.